Tagay ko Andres, yung baglaki din na dakan. Gisaba na talaga ating alakay. Sublik di kinasupot na aday. Nay! Nakakamay mo. Mandatakan na natin yung alakay. One day, mangyari nga na siya at pasto lang. Nay. Napartoy ka sana ba? Nay, bilingin. Nagsayang mo to. Nay, awang nga talagang baak. Sa kaya na. Nagkadumot na ng inumtan. Di ka malagisardag pagpagkatagtara kay. Awan, naginom ta nga ginom. Iibos ta mami natin kwarta. Awan, ti kaskasarin. Naginom tapay ka lahat? Tapay pagkatag mo. Napartoy ka nga talaga niya. Kaya ba yung ginaw? Madak talaga kaya. Ay, mapalang ka talaga na. Turog ako. Mapalang di Bartok kumbak. Iturog ko to ay. Kaya ba yata? Tagay mo. Ay, habang ba di saro ako nga. Because gigigil mo, tinubog ko bak. Tagay mo, kaya ba yata? Tagay ko ba lang? Aba. Nice. Umanda di kalakay. Agarami taktiparan. Ipakulong daday. Iman tayo bumugta ka. Magabagada nga wala tato. Aday! Ano ba ito inumunta ba? May sakahon ba eh? Kumana ka ba eh? Bak, kinandra siya dyan eh. Pinagsabad na amin inuman. Kamu melagar da gitang ke apo arak ka gitang. Orangnya nga oras ke mininom dang. Nay, permi parte ng reason, Nay. Ipaturay ta nga matita makaringin. Tidak kaya ba? Kaya mata. Tatakla na bartik mo rin Hindi ko mamatitag, binigbiga lang ba kaya gininaw? Magmayati kasi kay. Tagay mo ka rin, tagay ko nga, nagbayag ko. Nay. Laging lalaing ka, di mo lagang kaya uminom. Ina natultulaw din, nagpigsa ako uminom. Basaw. Hanggar kanan. Basaw. Iyawa mo. Ano yung basaw nito? Katagtagay ako na Ayan. Nagigimas lakit. Ubido mo na yan. Bak. Itulundak ng tama Sigurado, apahan naman ibagat ka. Makita na nabarate ka naman. Tagay ko ulit. Nung itulod ka, tulod na matibalaya, pag tinulod ta. Baga mata, ag tinuludan ta. Garami dakti para anta. Makasulit ito lagi natin. Ipabarangay na takitin. Kaya di nagtakaw ni Rabaw, tapos sa natin babalagay na. Naluko mo na dyan abong di bagat kumaka. Nay, yung turok damod tayo. Itulungan ta makabawi tayo, Mike. Supaya ang madito makatadara gitangin makaawi daw. Ayaw, tumutin na Pero, Bak, upayin ako ka. partakan nyo, Nay. Nay, Say, alam na ko ni Andres, Nay. Alam. at tataw. Kaya na bak, Nay. Nay, abadi ta kiyamig naman. Bak. Bilisan nyo. Abay. Paalam. Abay, Bak, Nay. abadi kami pinabarang. Ano mo tibartak yun, Nay? Abay, sinagi tayo ba? Tungan ka, Bak. Tungan ka. Kaya mata. Taka na yun, Toy. Ay, pinagay mo tibartak mo, Bak.
Eh, kaya mata. Tayo, itulog na kayo. Api na partek kami na iya ko mati pa wala partek. Sinahid ka ba? Di kami pala partek. Sino tinulok ko niya? Lok ko niya na magbagiya. Diretso. Apo. Tama nga. Di kami pala partek. Api kasta kayo. Mario sim kayo. Nay. Amok pa iti magdalanak. Kayak magmag na ni kayak bay. Kayak bay ko na karoon. Batam. Sige, kasi nga sa kayo. Kayak bay. Gigi. Tax tayo ginom kayo di ka. Talagang Andres. Bangking tadalan mo. Kayak bay ka. Diretso. Apo na. Sige, diretso. Sige, pala. Diretso. Diretso. Hop. Ang sardin kayo. Darumor nga na batag. Sige. Dam na ito sakay. Sige. Hop. Pader ka. Sige. Kanawan. Hop. Sige. Sige. Sige.